The Bible reminds us that apart from Christ, we can do nothing. But in Him, we have life. He is not only part of our journey, He is our all. With this truth, let us begin our worship and personally declare His everything to me. Morning po, Pastor June, Pastor Pruvi. Thank you very much for this great opportunity to serve God in this ministry of song leading. May we all stand, brethren. Kantahan tayo, Jesus Saves, ni Jesus Mangispal. Dahito'y dapat itimensahe, itumunggal soul winner kan Christian kakabsat. Ni Jesus Mangispal. Kantahan the first verse now. Sing! Naipadha magkadatay ni Jesus Mangispal. Iwarnak na'y diragsak ni Jesus Mangispal. Intay kat kumanipan, iniiniken pantay, singpapun at apukay ni Jesus Mangispal. Inita
Yaman tayo kada J. Cruz kakabsat, kati tumunggal may sa kada tayo, ada inanama tayo, ijay langit. On the first verse now. I went imahing sa lahat na kay kamukan niya. Idaranahan ay kuyat, yak puugasan na. Injay krus, tawag na sa lato, ket na pangaran ng sento'y puso. Gamot pagmati at nabalaygin, ket biyaguin ang disipuli. Kapot kinamatang basol na ilan sa jay krus. Kapot ayat di mabubos, biyak puti na subot. Injay krus, lawag na sarap ko, ket na bangaran nagsento'y puso. Dapat pagmati at nabalaygin, ket yakuin ang disimuni. Diyak po painan to'y biyak ko, kapunwa ni Jesus. Isog inang sumpot, kay krus ni Kalbaryo. Injay krus, lawag na sarap ko, ket na bangaran nagsento'y puso. Gamot pamati at nabalaygin, ket biyaguin ang disimuni. Yang mamayalan bayat ng kaibay na kanya. Ako itekto'y karama, kaakserbihin ka. Injay krus, tawag na sarap ko, ket na bangaran nagsento'y puso. Gamot pagmati at nabalaygin, ket biyaguin ang disimuni. That song, Injay Cruz. Ay, there's power in the blood, gaya. Ulitin tayo mo tayo. At dapat nakabaling dara. On the first verse now. Kaya't mo't lumapsot iti basol, nabileg ti dara ni Jesus. Kaya't mo't agpalaygin ti dages, nabileg ti dara ni Jesus. Amen. Mataping sa pinsa, panakabaling ti dara ni Jesus. Mataping sa pinsa, panakabaling ti dara ni Jesus. Second verse. Hinatangsin kaya't bungay dyan, nabileg ti dara ni Jesus. Ayos Kalbaryo inkapaugasan, nabileg ti dara ni Jesus. At napigsa panakabaling ti dara ni Jesus. At napigsa panakabaling
the reading of God's Word and prayer. Amen. What a wonderful and great singing, kakabsat. A blessed morning po, Pastor Provi, Pastor June, and to all our resident pastor, ken kada kayo amin kakabsat. Akas nakatalinaed nga nakatakderti kakabsat, let us open our Bibles in the book of Psalms, and we will be reading chapter 33 verses 12 down to verse 22. Pastor, agyamanak po, dayti nga nindaklan nga pribileyo to lead our Bible reading po. If you are there kakabsat, say aloud, Amen. Amen. Verse 12, ready now, go. Blessed is the nation whose God is the Lord, and the people whom he had chosen for his own inheritance. The Lord looketh from heaven, he beholdeth all the sons of men. From the place of his habitation, he looketh upon all the inhabitants of the earth. He fashioneth their hearts alike, he considereth all their works. There is no king save by the multitude of an host. A mighty man is not delivered by much strength. An horse is a vain thing for safety, neither shall he deliver any by his great strength. Behold, the eye of the Lord is upon them that fear him, upon them that hope it is mercy, to deliver their soul from death, and to keep them alive in famine. Our soul waited for the Lord, he is our help and our shield. Shall rejoice in him, because have trusted in his holy name. Let thy mercy, O Lord, be upon us, according as we hope in thee. Anyan nga nag-imbag, ken nagsaya ti sao nga binasa ti kakabsat, ti apo iti dakkel nga saranay, ken kalasag tayo, ket ti asina, ipaay na kada tayo, iti naldaw-aldaw. Kararag tingard kakabsat, let us pray. Our loving God and gracious Father, Lord, kaday ti nga bigat apo, idaydayaw ken itantanok da kaapo Diyos kapo na Lord, sika iti nindaklan nga saranay, ken kalasag mi apo, iti panagbiag mi apo Lord, iti panagbuteng apo, sika iti mangpapigsa kada kami, iti panagmaymay sa apo, sika apo Diyos iti kadwami. Ngarud apo itaklin, italek mi ken ka apo, iti serbisyo mi apo, kang runaan, iti senior pastor mi apo. Please Lord, sika kadi apo iti nananay, nga mga ramat ken kuana, mangted apo Diyos, iti wisdom, iti strength, ken usarem apo Diyos isuna, iti kinabileg mo apo. Ket ngarud, da kami nga anak mo apo, pangaasim Lord, wayaam kadi apo iti panagsaad apo ti saom kada kami apo. Tulungan na kami Lord nga ipangag agbalin nga sensitibo ket anyaman nga maadal mi apo Dios ket nananay nga pagbiagan mi. Ngarud apo bendisunam dagiti amin nga parte deti nga serbisyo mi apo Dios ket tinagan mo lang apo iti mapadayawan ken mitantanok apo ket paksyatom Lord iti jablo ket amin dagitoy dawaten mi iti nabilag nga nagan ni Apo Jesus. Amen. Let us be seated kakabsat. Amen. Kasi tutugaw tayo kakabsat, tumakder tayo manen, kantain tayo, inton dumteng tay gloria. Amen. Dahito ito't kararagsakan nga aldaw kakabsat, no adatay ito aminen, ijay langit. On the first verse now, sing. Ikanta tay ti ayat na asiken para purna insagana dayjay na niya galugang orana intundong entay gloria ang yanto na nagsaktay tangal daw makita tugiyari ikanta tay di balay second verse now bayan tihin may panagbiag dito'y nakekat aglak ang kahitirigan gemrak amen para now intundong kay gloria anyan to naragsak kay tangal daw makita tutiyan
Amen. Praise the Lord. Thank you very much, Sir Rowell. Mabalintayon kakabsat itiag tugaw. Amen. Magandang umaga po sa inyong lahat. Amen. Praise the Lord. Pakisabi sa iyong katabi, salamat at nandito ka kapatid. Amen. Praise the Lord. At maaari bang pakitanong mo sa kanya kung naligo siya o hindi? Amen. Praise God. Alright. Salamat po, Pastor Pruby, sa pribilehyo na ipinagkaloob niyo po sa akin upang sa gayon ay magangpanan ko po ang gawain na ito sa biyaya ng Diyos. At sa ating mga kapatiran, magandang umaga po. Amen. Praise the Lord. So sa ating mga announcement, I hope that you will not just listen to this announcement, but sana po ay we have to think of something wherein we could involve ourselves, we could participate with this announcement, and I believe that this is one of the greatest things that we could invest, our life, resources, time, energy. Amen? All right, so we have here on January 29, okay? January 29, that will be on Thursday? Friday? Thursday, I think. January 29, our SMEC Bible Month celebration sa City of Batak National High School, Payao Campus. Amen. Praise the Lord. Pag-pray po natin because dito sa school na ito, dito po nanggagaling yung mga ibang young people natin na imini-minister po sa Batak Paway Outreach. And ang blessing po dito, hindi po kasama ang school na ito sa Schools Division of Ilocos Norte. Dito ay kabilang sa City of Batak, Division of Batak. Alright, pero favor ng Diyos, alright, ay we were able to conduct this SMEC program in this school. Alright, that will be on January 29. Our senior pastor will be here. Alright, makakasama po natin siya. At kami po'y lubos na nagagalak at na-encourage dahil sa mga gawain na ito ay talagang ang ating mahal na pastor. Siya talaga yung nangunguna sa mga bagay na ito, mga kapatid. The following day, January 30, again, SMEC Leadership Congress and Bible Month celebration at FCIS Bintar. Alright. So, Leadership Congress po ito. Alright. And then, Bible Month celebration. Ito yung pinaka-goal at prayer ng ating pastor. Sa mga campuses, gusto niyang ma-reach out yung mga leaders, student leaders, so that in the future, these student leaders wherein we are ministered to, sila na ngayon ang aakay at magre-reach out sa kanilang mga kapwa estudyante. Okay? So let us continue for our senior pastor for his wisdom, for his health, mga kapatid, upang sa gayon ay mas magamit pa ng Panginoon. And then the following day, January 31, if you will notice, alright, ay sunod-sunod po ito, 29, 30, and 31. Let's pray for BYC Leadership Congress at MMSU. Okay? Alright, so prayerfully ay mag-intervene ang Panginoon dito so that again we could reach out our student in college. Amen? So again, let us not just only be mindful with these activities, but let us pray to God wherein we could be a help, we could be a blessing, we could involve and invest our time or anything in these ministries or activities. Amen? All right, so we have also here our birthday celebrants na who celebrated their birthday. All right, on January 22, that was Thursday, we have Sister Anneli Liapitan of HBBC Pasukin. All right. And then January 23, that was Friday,
Okay? We have here our brother Daryl Magaway of HBBC Bacara. Amen. Praise the Lord. Belated happy birthday po. Sir Menry Rosete of HBBC Lawag. Amen. Alright, Sir Alan Acacio of Manila. Amen. Prayerfully, soon. Okay? Sabi nga ng ating pastor, ay magkakaroon na tayo ng outreach, HBBC Manila Outreach by the grace of God. Amen? Alright. So, konting tiis-tiis na lang yung mga kapatiran natin sa Manila. Later on, prayerfully this year, ay magkakaroon na po tayo ng outreach, HBBC Outreach sa Manila. Amen? Parang hindi kayo natutuwa. Alright? Alright. And then, we have also here Sis Jen Gorospe of Canada. Yan. So, sana rin ay ang Panginoon ay mag-intervene so that our pastor can also go to Canada and reach out, and at the same time, if God permits and willing, we'll be organizing the outreach or the work in Canada. Amen? And then today, alright, may magbe-birthday ngayon, alright? So we have here Sister Joan Santos, Sister Cherry Lagadon, and Sister Senaida Miguel of HBBC Bacara. Nandito ba kayo mga kapatid? Sana po wag kayong sabay-sabay ha. Amen. Wag sabay-sabay para naman maganda. Amen. And we have also Jerome Baris of HBBC Claveria. They are celebrating their birthdays today. Okay? Praise the Lord. Now, in our midst here, in our main sanctuary, we have our first-time visitor. Pag ang pangalan po ninyo ay natawag, maaari pong kayo po'y saglit na tumayo upang sa gayon ay kayo po ay ma-recognize. Una po dito ay we have here Ma'am Marian Asidera. Where are you? Praise the Lord. From Barangay 19, Nambaran, Bacara. Visitor of Brother Jubal. Praise the Lord. Amen. Iba talaga yung kagalakan if we have first-time visitors in our midst. Amen. We have also here Cham Domingo of Libtong, Bacara. Where is he? Amen. Praise the Lord. Okay, inimbita po siya ni si Chanel Cariaga. Amen. Praise the Lord. All right. Let us also acknowledge yung mga kasama po natin sa Zoom. All right. Before tayo maawitin yung welcome song, una sa lahat, kasama po natin sa ating Zoom ang ating mahal na Patriarch, Pastor Jun and Ma'am Cora. Magandang umaga po, Pastor. Magandang umaga po, Ma'am. Amen. Praise the Lord. Let us also look and acknowledge our sanctuaries. Una po dito ay, alright, dito sa Lawag. Alright, HBBC Lawag. Okay? Magandang umaga po sa inyo dyan. Amen. Pagaling ka, Manong Ryan. We are praying for you. Praise the Lord. Amen. Okay, we have also here HBBC Pasukin. Amen. Praise the Lord. Alright. And then, our main church, HBBC Bacara. Okay. Pwede din ba dating makita yung mga kapatiran natin sa HBBC Claveria? Naka-tune in ba sila ngayon? Alright. May video pa sila po doon. Nandito kasi yung pastor nila. Okay? Now, we have our outreaches. Dingras. Ayon. Praise the Lord. Amen. Okay, next. Lasam. Ayon. Praise the Lord. Good morning. Amen. Pambira kaslahan nga na lamis dita. Okay, next. Apari. Okay, we have Australia Outreach. Ayon, praise the Lord. Amen. And then I do not know if later on our senior pastor will
ay papasok at nasa Singapore po siya ngayon. Alright? And I think they are having their anniversary, outreach anniversary in Singapore. Okay. Kasama rin po natin yung mga iba't ibang kapatiran natin sa iba't ibang dako ng mundo. We have here Sister Puring of California, Brother Willie Marquez of California, alright, Sir Rene and Serena of California, Sis Marlene Lagasca of Canada, Brother Rogin of Canada, Tita Minda and Nanay Josefina of Waipahu, Hawaii, and then Brother Ephraim Agonoy of Hawaii. And then yung mga local viewers po natin, alright, we have here, I say, Martinez family, okay? And then, alright, oh, okay, so, Sister Teresa, if I'm not mistaken, you see that one? Okay. And then, I think, Tugegeraw, Kaliangan family. Alright. Praise the Lord. Good morning po. Amen. Okay. Sino pa yung mga na-miss po natin? Alright. Sir Willie Marquez of California. Good morning po, sir. Amen. Praise the Lord. Alright. Okay, so tayo po'y lahat ay tumayo at awitin po natin ang awit ng pagbati. Alright? There's a awit ng pagbati. Come here, there's a welcome here. There's a Christian welcome here. Hallelujah, there's a welcome here. There's a welcome here. There's a Christian welcome here. Once more. There's a welcome here. There's a welcome. There's a Christian welcome here. Hallelujah, there's a welcome. There's a welcome here. There's a Christian welcome here. Hinday panagdayaw ken ni Jesu Kristo, tinawat ko ako para mo nakin ka, ket balik ng kumaniyayat niabag, at kaagpagagpain ka kumaglaw, ipuprawot amin, makipagkararag, sisagot di ako, ketal at kararwag, ipeksa tay garun, agyaman kamapo, ipeksa tay garun, agyaman kamapo, ipeksa tay garun, agyaman kamapo. Kasi tatakder tayo absat, kantahin tayo, dayawen tay tiari. Sunday ti kanta kapsat para ti Apo. Everybody now sing. Dayawen tay tiari ti gloria, kantaan ti dakel ngayat na, isut kalasag ken makikanawa, banyay ken daeg mangbungon ken kuana. Second verse now. Taalwan mo awan
Amen. Praise the Lord. You may please be seated. Okay, so salamat sa Panginoon dahil ang HBBC ay napakaayos yung kanyang sistema and orientation, programa sa pamamagitan ng leadership ng ating butihin at mahal na pastor. So I know and I believe that every week ay hindi po talaga naiging stagnant ang HBBC. And I hope and I pray that as we watch these weekly updates and reports sa mga ating gawain na naipagkatiwala sa atin, I hope that we are blessed, we are encouraged, and we are challenged to be involved more and to find our place and ministry in our respective areas of churches or ministries. Let's watch our weekly updates and reports. AB, please. The first month of this year has been overflowing with God's goodness. His work continues to flourish in every corner of the earth, a testament to His unfailing grace. This week's update is proof that God's work continues to thrive through His church. Last Sunday, as one church family, we prayerfully presented our commitments for first fruits and the work both in local and foreign missions. As we strive to grow and abound together in Christ, our focus was not on us, but on obedience and participation. As our pastor reminds us, his joy was not in the results, but in everyone's involvement. Truly, we are not raising funds, we are raising faith. After the morning worship, our congregations once again went out to bring the gospel into the communities God has entrusted to us. The main congregation conducted a necrological service to comfort and uplift the family of one of our members in Barangay Duripes. The Pasukin congregation ministered in 3 barangays. In Barangay Susugaen, a Bible study was held with 21 attendees, including 5 visitors. The Good News Club gathered 20 children. In Barangay Salpa, a Bible study was attended by 42 members and new believers. The Good News Club engaged 11 children, and there were 3 professions of faith. In Barangay San Juan, the Bible study was attended by 37 participants with 5 professions of faith. The Dingras Outreach conducted soul-winning saturation and ministry promotion, distributing 57 tracts and rejoicing in 7 professions of faith. The City of Batak Poway Outreach gathered for a focused afternoon service, strengthening fellowship and worship among the brethren. Every step taken, every word spoken, become another opportunity to point souls to Jesus Christ. Throughout the week, God's Word continued to go forth through various Bible studies. On Monday, Pastor Dennis Calillo represented Pastor Pruvi in an online Bible study with 17 brethren from De La Sam and Apari outreaches. Last Tuesday, the Vintar Outreach held a Bible study at the Duldulao residence led by our senior pastor. Last Wednesday, the Australia Outreach gathered online with Pastor Pruvi with 30 attendees united in worship and learning. Also that day, the City of Batak Poway Outreach held a prayer meeting led by Pastor Ver. On Thursday, the Dingras Outreach conducted a Bible study at Barangay Pacifico in the municipality of Marcos with 45 attendees, including 18 professions of faith. Truly, outreach produces outreach. Also, on Thursday, the Sanchez Mira Outreach held a Bible study with 13 attendees led by Pastor Dennis. The gospel continued to reach people where they work and serve each day.
including construction sites and office settings. And in classrooms. This week also included a group Bible study at the Divine Word College of Lawag. Through our campus ministries, the spiritual and moral enrichment class continued in partnership with the Department of Education, teaching biblical values and encouraging students through God's Word. This week, the team ministered at Pinili Institute and Santo Tomas Integrated School. In every gathering and occasion, the message remained clear: the gift of salvation through Jesus Christ. This week, the gospel was shared during a birthday celebration. A house dedication in Pasuki. A funeral service here in Bacara. And a necrological service in Barangay 11. We also thank the Lord for the ongoing ministry of Hosanna Montessori, where children are nurtured through learning, music, and biblical values. This week, we were blessed by the presence of a visiting missionary, someone not new to our church family, but whom the Lord once again allowed us to fellowship with. His preaching last Wednesday prayer meeting, Why Support Missions? We clearly saw how God orchestrated the activities of last Sunday. Truly fitting was the song that reminds us all, thank you for giving to the Lord. God continues to strengthen the ministry through intentional mentoring and leadership training. Following the long-distance preaching in Hawaii, our senior pastor conducted mentoring sessions with our preachers in HBBC Hawaii. During the Monday preachers class, our senior pastor taught on the doctrine of salvation, burdened that the men under his care would be deeply rooted in God's Word and faithful in shepherding souls. Last Friday team meeting, the care group leaders were gathered for training, equipping, advancement, and mentoring, challenging everyone to grow together in service and faithfulness. We continue to lift Pastor Pruvi and Mom Kay in prayer as they carry out the Lord's work in Singapore, believing God for a victorious and fruitful mission trip. One of the heartfelt prayers of our senior pastor this year is to see fathers faithfully leading their homes through regular family devotion. This week, every father in HBBC received another prepared lesson. The second lesson for this focused on stewardship, taking care of what God entrusted to me. United in purpose, God's people continued to press on in His Word. In the main congregation, believers of all ages faithfully ministered through preaching, discipleship, and soul winning. In the Pasukin congregation, members remain steadfast in reaching souls. In Lawag City congregation, faithful workers continued reaching nearby communities with the message of hope in Christ.
the City of Batak Poway Outreach pressed on in sharing the gospel. The Word of God continued to be boldly proclaimed in the community by the Dingras Outreach. The Winter Outreach faithfully conducting Bible studies, continuing to strengthen the work in the area. The Sarat Outreach consistently encouraging the brethren through regular outreach efforts. The Cagayan Outreaches, Apari, Lasam, and Claveria continued reaching souls, establishing Good News Club centers, and strengthening the brethren. The Australia Outreach, the members faithfully shared God's Word wherever the Lord placed them. The love of Christ to the Hawaii congregation was evident as members consistently showed care, compassion, and concern for one another. This is the Lord's doing. We thank Him, we trust Him, and we continue forward by His grace. To God be all the glory. Amen and amen. Tumakdir tayo kakabsat, kantaan tayo, naragsak ti panagserbi iti Apo. Happy in the service of the King. On the first verse now, sing. Naragsaka ka, serbi di ari. Naragsaka, pero naragsak. At datal na kerabuwa na sudi. Ngagserbi di ari. Nagserbi ken kuana na idaton to'y biyag ko naragsaka ken natal na magserbi ken Kristo. Second verse na. Naragsaka ka serbi diari naragsak weno naragsak rigat malweno damay nga agserbi ken Jesus nga hari nagserbi ken kuana na idaton to'y biyag ko naragsaka ken natal na nga magserbi ken Kristo. On the last verse now. Naragsaka ka agserbi ni ari naragsaka ko naragsak nabileg at takyag na kinalik ko nagserbi ken Kristo moro panagserbi ken wala na idaton ko'y biyag ko naragsaka ken natal na nga magserbi ken Kristo. Amen. Let's pray. Agyaman kami aho, kadigiti provision mo, kadigiti protection, inten mo kanyami, O Lord. Iti preservation, inten mo kanyami, O Lord, kadigiti naglabas, ngaldaw, lawas, ken bulbulan. Ket puno apo, marik nami iti presensyam, iti bibiyag mi, iti physical life mi, spiritual life mi, ken agraman pa'y apo iti church life mi apo. Pagyamanan da ka pa'y apo, dagiti blessings inten mo kanyami apo. From the smallest blessing to the greatest blessings inten mo kanyami. Ket marik nami apo, iti ayat mo kanyami. Ket babaen apo, dagiti nga pamendisyon, nga impatalik mo kanyami, O Lord. Help us to become faithful steward. Dagitoy nga blessings inten mo kanyami, O Lord.
kas iti lesson ngented na adal mi iti rabi iti family devotion, O Lord. Nga aming nga banag nga da kanyami, O Apo, ket impatelek mo dagitoy kada kami. Ket tulungan na kami to become faithful stewards. Ket itakan ito, iyeg mi, ipaay mi, Apo, iti panagyaman mi, baban, Apo, dagiti tithes and offerings. Ket sapi ko mo, Apo, tamariknam, iti ayat mi, ken panagyaman mi kanyam, babaen da ito yung aramid mi, ita nga bigat, Apo. Ket diti, Apo, tidawaten mi, tinagan na po Jesus. Amen.
Amen. Tumakderte ka aming kakabsat. Kantante yo, great is the Lord. Everybody now sing. Great is the Lord, and greatly to be praised in the city of our God, in the mountain of His holiness, beautiful for situation, the joy of the whole earth. It's Mount Zion on the sides of the north, the city of the great King. It's Mount Zion on the sides of the north, the city of the great King. Once more. Great is the Lord, and greatly to be praised in the city of our God, in the mountain of His holiness, beautiful for situation, the joy of the whole earth. Is Mount Zion on the sides of the north, the city of the great King. Is Mount Zion on the sides of the north, the city of the great King. Amen. Be seated po. Everything we have is a gift from God, given from His loving and generous hand. Each blessing, joy, and provision reminds us of His faithfulness. Truly, every good and perfect gift comes from above. For the Lord our God is a sun and shield. He reigns before the bright, and the darkness cannot abide in Him. We know our God is God. He will
Amen. Once again, tumakdir tayo kakabsat, kantatin Nothing But the Blood. On the first verse now, sing. What can wash away my sin? Nothing but the blood of Jesus. What can make me whole again? Nothing but the blood of Jesus. Oh, precious is the flow that makes me white as snow. Other found I know, nothing but the blood of Jesus. For my pardon this I see, nothing but the blood of Jesus. For my cleansing this I need, nothing but the blood of Jesus. Oh, precious is the flow that makes me white as snow. Other found I know, nothing but the blood of Jesus. Amen. Be seated po. Because of His grace, we are no longer clothed in our sin, but in His righteousness. His robes for mine reminds us that Jesus took our place so we could stand forgiven and free. Now we rejoice in the gift of His perfect love. For
There may be times when we do not understand God's plan, but His ways are always right and good. He leads us with wisdom, love, and faithfulness. Let us trust Him completely, for His way is perfect. As the tears are letting fall.
kasla mapugsat dito yung anges ko nga nagdangag. So tumakda tayo aming kantaan tayo, ang pag-ibig ni Kristo ay dakila. On the first verse now, sing. Ang pag-ibig ni Kristo ay dakila, ipinahayag ng kanyang salita at naranasan ng bawat nagtiwala sa kanyang masaganang biyaya. Oh, hallelujah! Sa tagapagligtas, kanyang mamahalan ay ating itas. Paglingkuran siya ng buong sikap, dahil sa pag-ibig niya wagas. Last verse now. Ito ay kanyang itinagubili, ng lahat tayo ay mawang salarin. Inilis niya ang pait ng hinahil, hanggang sa buhay niya ay makibig. Oh, hallelujah! Sa tagapagligtas, kanyang pangalan ay ating itaas. Paglingkuran siya ng buong sikap, dahil sa pag-ibig niya wagas. Amen. Sige, Amen. Praise the Lord. Maraming salamat, Kids Choir, Joint Choir, and even the main choir. All right. So we are also blessed that this morning we have other visitors also in our midst. We have Elijah Marcos of 33 Kabulalaan. Praise the Lord. Where are you? Ayon. Ayon. Amen. Praise the Lord. Okay. We have here Chil Luhatan. I'm sorry if I didn't pronounce amen. And we have also here Chanley Figuera. Praise the Lord. And then we have also here Chanley is from Lawag City. Justin Caliso of Barangay Tupasukin. Where are you? Praise the Lord. And praise God. In our midst, we have Tita Corazon Sao from Hawaii. Amen. Praise the Lord. Amen. All right. So, lahat na ba tayo handa na sa preaching of God's Word? Amen. Oh, nasa nating mga Bible? Pakitaas nga yung mga Bible natin. Ayan, mga notebook. Yan, ballpen. Praise the Lord. I know and I believe that though ang ating air condition right now ay medyo malamig, pero mag-iinit ang inyong upuan sa umagang ito sa init ng pamamahagi at pangangaral ng salita ng Diyos. Tayo po ay lahat na tumayo at ating tawagin sa pulpito ang resident pastor ng Hosanna Bible Baptist Church, Claveria, Cagayan, Pastor Dennis Calillo. God bless you po, Pastor. Perfect. Napakaganda po yung pamamaraan ng ating Diyos sa ating buhay. Kaya kung hindi pa maayos yung ating buhay, hindi na ang Diyos ang may problema, kundi tayo. Amen? Sapagkat meron tayong perfect na Diyos at ang gawin lang natin ay sumunod lang tayo sa ating Diyos, na kahit may mga pagkakamali sa ating buhay, ang Diyos pa rin ay tapat sa ating buhay. Amen? So, alak dito yung opportunity
na magpasalamat sa ating senior pastor sapagkat napakaganda po yung buhay na kanya pong ipinapakita po sa atin. Lalong-lalo na po sa ministry ng HBBC. Amen? At ako'y nagpapasalamat sapagkat pwede akong magamit ng Panginoon to represent my senior pastor sa lahat ko sa atin sa umagang ito. At ganun din po sa ating mahal na patriarch at ang kanyang may bahay, si Ma'am Cora, at sa lahat po ng mga churches at congregation, outreaches na kasama natin ngayon. Good morning po sa ating lahat. Akala ko parang nasa Claveria lang ako sa lamig. Nakatutok pala yung aircon. Doon po sa Claveria, napakalamig ngayon. Oo. So kung gusto nyong pumunta ng Baguio, doon na lang kayo sa Claveria. Mas malapit lang. Amen. Hindi na yung mga peanut ang i-uuwi nyo, kundi mga isda ang i-uuwi nyo. Oo. Amen. So anyway, praise the Lord. Kaya't kumat nga i-update kayo kakabsat sa mga ministries natin sa Cagayan. Praise the Lord. Yung mga gawain ng Panginoon sa Cagayan ay lumalago. At yung mga key persons natin sa mga outreaches natin sa Cagayan ay grabe po yung kanilang ginagawa para sa ating Panginoon. Noong Sunday sa Claveria ay puno po ang church. Katulad ngayon, nakatakder sa pela dagiti duma. Amen. So puno po yung church natin sa Claveria ngayon. Every Sunday, hindi po bababa sa 100. So ang ginawa na namin ngayon ay 3 row. Dati 2 lang na tulad nito. Ngayon 3 na. And praise the Lord sapagkat ang Panginoon ay napakabuti sa kanyang mga gawain. At ganon din sa Sanchez Mira. Last Sunday ay 61 po yung ating attendance last Sunday. Meron pong 12 na first-time guests. At ganon din po sa mga outreaches natin sa Lasam at Apari, no? Malamig po totoo sa Cagayan ngayon. Kaya nilalamig sila, giniginaw po sila. Okay, so anyway, shall you stand please and turn your Bible in the book of Philippians chapter 3. Philippians chapter 3. Magsimula po tayo sa verse number 16 down to verse number 21. Philippians chapter 3. Amen. Napakaganda pong tignan na sa ating church, no? Ang first na ministry natin is our family. Yan po yung laging sinasabi ng ating senior pastor sa atin. Amen. Philippians chapter 3, we start reading in verse number 16 down to verse number 21. So follow me with your eyes. I read verse 16 down to verse 21. The Bible says, nevertheless, whereto we have already attained. I want you to underline that word, already attained. And let us walk by the same rule. Let us mind the same thing. Brethren, be followers together of me, and mark them which walk so as ye have us for an example. Verse 18, for many walk of whom I have told you often, and now tell you even weeping, that they are the enemies of the cross of Christ, whose end is destruction, whose God is their belly, and whose glory is in their shame, who mind earthly things. Verse 21, for our conversation is in heaven, from whence also we look for the Savior, the Lord Jesus Christ. Verse 21, who shall change our vile body, that it may be fashioned like unto his glorious body,
according to the working whereby He is able even to subdue all things unto Himself. I want you to focus on verse number 16. I repeat that verse. Nevertheless, whereto we have already attained, let us walk by the same rule, and let us mind the same thing. Let's pray. Dakila naming Ama, salamat po muli, Panginoon, sa inyo pong ibinigay na kalakasan po sa amin. Para lahat po kami, Panginoon, ay mag-worship po sa inyo. I pray, Lord, that may you please help your servant, give wisdom and courage, boldness to speak, nga nalawag apo kadagiti anak mo. Pagpalain nyo din po, Panginoon, ang aming pag-aaralan, naway maging blessing sa lahat po sa amin, Panginoon. At makita po namin, maintindihan po namin, Panginoon, kung ano po ang gusto nyong iparating po sa amin sa mensaheng ito. Pagpalain nyo din po, Panginoon, ang aming senior pastor na nasa Singapore po ngayon, yung kanilang worship service ngayon. I pray that may you please use him mightily and wisely. Forgive us our shortcoming. In Christ's most precious name, Amen. Please be seated. Amen. Now, sabi po ng Bible in verse number 16, nevertheless, whereto we have already attained. Napakaganda po yung word na yan. Already attained. Yung ating theme last year is excellence. Na ganyan din ang pinapakita ng verse ngayon. Already attained. Meron na tayong naabot. Doon sa tema natin last year na excellence. Meron na pong pinatunayan yung tema natin last year. At hindi lang po meron siyang pinatunayan sa atin, kundi meron din tayong pinatunayan doon sa tema na yon. And I believe, no, marami pong bagay or areas sa Christian life natin na umangat. Yung ating Christian life, yung ating personal daily walk with God, yung ating pagpunta ng church na ayos, no? Yung mga bagay-bagay na ginagawa natin sa Panginoon naging maganda. At deserve naman talaga ang Diyos sa best, no? And then the Bible says, we have already attained. Let us walk by the same rule. Yung tema naman natin ngayon is together we strive to grow and abound in Christ. Ayan po. Together we strive to grow and abound in Christ. So meron na tayong naabot, no? Meron na tayong napatunayan at meron din pinatunayan yung ating tema. At sana hindi dapat tayo mapagod na ipagpatuloy kung ano yung ating nasimulan doon sa tema natin last year. That's why the Bible says, let us walk by the same rule. Let us mind the same thing. Pag nakita niyo po yung verse, no? Yung sinabi niya na let us, hindi lang po yung pastor ang gagawa ng ministry. Hindi lamang po yung mga pastors, mga key persons ang gagawa ng ministry, kundi lahat tayo. Kabilang lahat tayo dyan. Pakisabi mo nga sa katabi mo, kabilang ka dito sa ministry. Amen. So I repeat, let us walk by the same rule. Amen. Meron tayong crack sa Christian life, sa ministry, na hindi dapat tayo malihis or madistract sa mga bagay-bagay sa mundong ito. Pag sinabi nating role, no, ito po yung core values natin as an HBBC family. Alam nyo naman siguro yung core values natin, di ba? Amen? Hindi dapat tayo mawala doon. Let us walk by the same role and let us mind the same thing. And in verse number 17, the Bible says, brethren, be followers together of me,
Sabi po ni Paul sa church sa Philippi, be followers together of me. Gayahin nyo kami, gayahin nyo ako sa aking paglilingkod sa Panginoon. And mark them, sabi niya, mark them which walk so as ye have us for an example. Siputan nyo, dagijay faithful. Siputan nyo, dagijay mga aramid iti ministry. Tignan nyo yung mga faithful sa ministry. Yan ang sabi ni Paul. Mark them which walk so as ye have as for an example. Alam nyo, napakarami nating pwedeng gayahin sa buhay. Pero kung meron ka man lang gagayahin sa buhay, yung mga faithful at tapat sa Panginoon. Amen? Han nga dapat tisip-siputam, dagitay, puro agkum-complain. Yung mga mali yung iniisip sa ministry. Ang dapat tignan mo at dapat tularan mo yung mga tapat sa Panginoon. Yung mga may ministry. Yung mga may gumagawa sa ministry. Amen? Be followers together of me and mark them which walk so as ye have as for an example. In verse number 20, the Bible says, for our conversation is in heaven, from whence also we look for the Savior, the Lord Jesus Christ. Ang ating goal, mga kapatid, sa ating tema, together we strive to grow and abound is the Lord Jesus Christ. That's our goal. Wala na. Bakit tayo nagdi-disciple? Para sa Panginoon. Bakit tayo nagmi-meeting? Dahil sa Panginoon. Bakit tayo may journal? Dahil sa Panginoon. Bakit tayo merong family devotion? Hindi dahil sa atin, kundi dahil sa Panginoon. At lahat ng ginagawa natin ay dahil sa Panginoon. Amen? Now, yung ating tema, together we strive to grow and abound in Christ. Ang gusto kaya't ko nga puntiryain tayo tatang word, yung together. Togetherness. Amen? Sapagkat, alam nyo, itong word na together, mahalaga po ito. Oo. And then, yung ating tema, we strive to grow. Ibig sabihin, meron tayong i-improve sa ating sarili. And abound in Christ. So, ibig sabihin, mag-i-increase tayo, lumalago tayo, or lalago tayo, mag-a-abound tayo, kung meron tayong i-improve sa ating sarili. Hindi tayo mag-a-abound kung hindi tayo lalago. Amen? Pero hindi yan ang ating pag-uusapan, yung together. Okay? Together. Dito'y nga balikas, ket makita tayo, nga nakapatpag, napakalaga po sa ating buhay. Tulad na lang sa ating mga pamilya, kung walang pagkakaisa sa ating pamilya, anong mangyayari? Walang direksyon, tama po ba? At alam nyo, napakaganda po ng HBBC, mga kapatid, na ituro po sa atin dahil sa ating senior pastor. Tinuro niya po sa atin kung paano natin suportahan ang gawain ng Panginoon. Na dapat lahat tayo. Amen? Kaya nga meron tayong mga care group leaders, may mga group yan. Kasi sinisikap natin, mga kapatid, na lahat ng mga members ay may participation sa church. Amen ba? And God never intended these people to function in isolation. Amen? Ito niya, mga kapatid, na lahat tayo may part sa ministry. Hindi pwede, mga kapatid. Alam nyo, yung umawit kanina, napakaganda. Diba? Nung atadagi dyan, nagkanta kakabsat, kat dayjala takay kayat dat boses nga pa nagkantan. Awan itinapintas nga kanta, awan tinapintas nga naiibkas na, dayjay nga kanta. Amen? So ngayon, pag-aralan natin yung word na together. Amen? Throughout the scripture, we see that unity is not optional.
It is essential. Mahalaga po talaga ang pagkakaisa. So when believers walk together in one mind, heaven respond. Amen? Pag nakita ng Panginoon, ang ating Diyos, yung ating pagkakaisa sa ating pamilya, alam niyo, pagpapalain tayo ng Diyos eh. Yan ang gusto ng Panginoon. Kung makikita tayo ng Panginoon na nagkakaisa sa kanyang gawain as an HBBC family, ibibigay ng Diyos ang ating pagpapala. Kung magkakaisa ang ating gobyerno, mga kapatid, pagpapalain ng Panginoon. Amen? Now, first thing na gusto kong makita niyo po dito sa together is the principle of one mind. The principle of mind. Amen? Like for example, a car with four wheels turning in different direction cannot move forward. Diba? Tama nga naman eh. Kung merong, like for example, yung mga sasakyan natin, meron pong 4 na gulong. Di po ba? Kung yung kanyang gulong sa right, ay sa right lang siya, tapos yung left naman, sa left siya, tapos yung rear tire niya, kahit paatras, meron bang patutunguhan? Wala, di ba? Walang nangyayari. Aglalaban, dagijay ligay na. Pero pag sila ay nag-unite, mga kapatid, may direksyon, may patutunguhan. Ganyan din sa ministry. Amen? Napakaganda po yung sinasabi ng ating senior pastor, mga kapatid, regarding sa ministry, pag-support sa ministry, pag-support sa ginagawa ng Panginoon. So kailangan maintindihan natin ngayon, mga kapatid, na meron na tayong naabot at ipagpatuloy natin yung bagay na yan sapagkat ang Diyos matutuwa kung lahat tayo nagsama-sama. Amen? So again, a church or ministry where leaders have different mind and agendas cannot fulfill God's mission effectively. Alam nyo, pasalamat tayo sa Panginoon kapagkat meron tayong pastor na alam niya, babaen iti panangililit ti apo kanyana. Babaen ti panangilit ti apo kanyana. Alam niya kung ano yung mga pangangailangan natin. Amen? Alam niya kung ano yung mga kulang sa atin. Kaya nga, yun yung mga ina-addressan niya sa ating buhay. Di po ba? Yan yung mga tinuturo niya sa ating buhay sapagkat alam niya, mga kapatid, na yun yung mga kulang natin para tayo'y umangat, mag-level up sa ating paglilingkod sa Panginoon. Praise God! Sapagkat yung buhay natin, dami pong naayos. Ayos na ba, di ba? Although, marami pa rin kulang. May mga kulang pa rin na kailangan nating i-improve sa ating sarili. Pero salamat sa Panginoon sa bagay na ginagawa niya sa buhay natin sa pamamagitan ng ating senior pastor. Amen? So again, a church or ministry where leaders have different minds and agendas cannot fulfill God's mission. Sinusunod lang ng ating senior pastor ang ating Diyos. Kaya nararapat lamang na lahat tayong mga members, lahat tayo ay sumunod tayo sa ating senior pastor. Kasi sinusundan niya kung anong gusto ng Diyos eh. Ayaw mo ba yung ganon? Di ba napakaganda? Ang ating senior pastor, sinusunod niya yung commander-in-chief natin. Walang iba kundi ang ating Diyos. Eh dapat tayo bilang members, sundan din natin ang ating pastor. Kasi isot makakita, DJ kayat iti apo, nga mapasamak kanya tayo. Di po ba? Kaya grabe po yung kanyang pag-aaral, grabe po yung kanyang leadership, grabe po yung kanyang example sa atin, at sana naman,
lahat tayo, makikooperate ka DJ. Panangiturong iti apo iti biyag na. Amen? So that's the principle of one mind. Amen? A church or ministry where leaders have different mind and agendas cannot fulfill God's mission effectively. And praise God, nagiging epektibo yung ating senior pastor. Ang ating senior pastor, di po ba? Sapagkat nakakatulong tayo sa kanya. Di ba? Tulad ng pamilya natin, magiging epektibo ang ating mga parents kung ang mga anak ay tinutulungan nila yung kanilang mga parents. Diyan lang simple nga panagkinaw, di balay yun. Nakakatulong ka na doon sa iyong mga parents, di po ba? Di lang panagipaknin, di pagtaingan tayo kaabsat. Nakakatulong tayo sa ating mga parents. Hindi ba ganyan din sa Panginoon? Ganyan din sa ministry? Nakita nyo naman, very busy ang ating pastor. Di po ba? Very busy siya. At salamat sa Panginoon, yung church na kinaroroonan natin, kinabibilangan natin ngayon mga kapatid, hindi po lang Sunday nagiging busy ang church. Every day. Hindi ka ba masaya? Nakabilang kayo sa isang church na everyday, mga kapatid, busy. Monday, nagsisimula na naman yung ministry. Tuesday, yung mga discipleship. Wednesday, yung ating prayer meeting. Yung Thursday, pupunta na naman tayo sa mga Bible studies, discipleship, mga meetings. Di po ba? And Friday, nagkakasama na naman tayo sa meeting natin. Amen? And praise God for that. Kaya dapat lang mga kapatid na makita natin bilang mga members kung papaano natin suportahan ang lingkod ng Panginoon at ang gawain ng Panginoon. Amen? That's the principle of one mind. Let us walk by the same role. Let us mind the same thing. Isa lang dapat yung ating kaisipan pagdating sa ministry. Sana hindi naman maiba yung ating isip eh. Amen? Alam ko po mga kapatid na hindi naisanay sa atin yung ganyang sistema. Hindi ganyan ang upbringing natin eh. Diba? Meron tayong kanya-kanya. At alam nyo, ang pinakamahirap mga kapatid na gawain, itong ministry. Alam nyo ba kung bakit? Sapagkat isip ng tao ang pakikiusapan mo. Diba? Isip ng tao ang pakikiusapan mo eh. Napakahirap kaya. Nagrigat iti agayos iti biyag ti tao, noawan iti apo. Iba-iba yung ating mga kaisipan. Iba-iba yung upbringing. Iba-iba yung ating nakasanayan sa buhay. Kaya pagdating sa unity, meron tayong kanya-kanya. Amen? At alam nyo, ang napakaganda at pinagpapasalamatan ko sa ating Panginoon, sinave tayo ng Panginoon na although ganon yung upbringing natin, babaguhin tayo ng Diyos. 2 Corinthians 5:17. Diba? If any man be in Christ, is what? New creator. Yung mga pangit na upbringing natin, pwedeng mabago. Amen? And all things are passed away. Behold, all things are become new. Kaya kung ikaw ay saved, mga kapatid, madali ka lang sumunod, madali ka lang makipag-unite. Bakit? Sapagkat binago ka ng Panginoon. Amen? Binago ka ng Panginoon. Binago tayo ng Panginoon. Amen? Kaya dapat yung ating mga kaisipan, mga kapatid, tandaan nyo ito, no anat ikarga tayo, yan ti panunot tayo. Amen? Isumot ti patsyon tayon. Tama ba? And it becomes your way of living. Kung yung mga
bagay sa mundo ang ilalagay natin sa ating mga kaisipan, yun ang ating paniniwalaan eh. Kaya kailangan mabago yung ating mga kaisipan. Ma-transform yung mga isip natin. Amen? And praise God, tayo po mga kapatid ay pinapakita ng Panginoon sa pamamagitan ng kanyang salita. Amen? So that's the principle of one mind. Pangalawa, the meaning of one mind. The meaning of one mind, it is unity of purpose and vision. One mind means we are moving in the same direction with the same goal. Amen? With the same goal. Pag ministry, pag sinabing ministry mga kapatid, dapat at datay amin dijay. Hindi yung sinabi ng ating senior pastor, ministry tayo mga kapatid, soul winning tayo. Iba yung isip mo. Amen? Unity. Unity of purpose. At makita natin, maintindihan natin kung ano ang purpose ng Panginoon sa ministry, sa buhay natin, sa ating pamilya. At alam nyo ba, na ang purpose ng Panginoon kung bakit tayo niligtas ng Panginoon, just to serve Him. Amen? Dapat hindi mawala yan sa ating isip na tayo po ay niligtas ng Panginoon to serve Him. That's why be faithful. Amen? Be faithful. All ministry is pressing toward the same goal in Christ. That's why, kas may isang coordinators, no? Sino ba yung mga coordinators? Pakitaas nga yung ating mga kamay. Amen? Ito, always explain to your members why we are doing a ministry. Amen? Not just what we are doing. So yung mga sinasabi ng ating senior pastor, i-relay natin sa kanila. Keep connecting their task to the mission. Amen? Yan ang trabaho natin bilang care group leaders. Yung mga sinasabi ng ating senior pastor, narinig mo yung sinabi ng ating senior pastor last Wednesday, last meeting natin, yan yung mga dapat mong sabihin sa ka-groupmate mo. Amen? Hindi yung puro kwentuhan tayo. Yan yung mga kailangan sabihin natin sa kanila para ma-appreciate nila, makita nila, ay, ganun pala. May purpose pala ang Panginoon sa akin. May purpose pala ang Panginoon. Amen? Sasabihin natin sa kanila na, alam mo ba kung bakit ginagawa natin ang ministry na ito? Kasi para sa ating paglago din eh. Hindi para sa ating pastor, kundi para din sa atin eh. Ayaw mo bang lumago? Ayaw mo bang magamit ka ng Panginoon? Gusto natin, di ba? So that's why always explain to your members why we are doing a ministry. Amen? Meet regularly to reinforce yung mga lessons, mga sinasabi ng ating senior pastor. Always restate the purpose of every ministry and activity. Katulad na lang ng mga choir, di ba? We are not just singing a song. We are preparing the hearts of people to worship God. Amen? So nga uri, datay mo't nga agkanta tayo. Umawit tayo ng malakas. Amen ba? Umawit tayo ng malakas. Malay mo, lagi sinasabi ng ating senior pastor, malay mo yung katabi mo, first time pala. Ikaw, hindi ka umaawit. Amen? Mas malakas pa yung kanyang pag-awit kaysa sa'yo. So, prepare natin yung ating puso to worship God.
Kaya umawit tayo kahit gaano kapagod, kahit ang iba sa atin ay puyat, pagod. Amen? Kalimutan muna natin yung kapaguran natin, yung puyat tayo. Isipin muna natin ang Panginoon ang kasama natin. Amen? At gusto nating pasayahin ang Panginoon. Amen ba? Ganyan din sa ating mga musicians. Ganyan din yung ating mga usher. Ang nagtataraki dagiti ushers tayo. Ala, kitain nyo man kakabsat. Ala, talyawon nyo isuda. Amen? O ag-amen kayo, sagidan na kayo din. Kwata. Amen? Oh, nagtataraki daning, grabe. Yan ang usher. Amen? Hindi patulog-tulog. Praise God. Amen? Yan yung ating ginagawa. So, organize ministry meeting around the mission. Begin with, how does this help us fulfill the Great Commission? Pag nag-meeting-meeting kayo, kasanotay nga ta, nga maaramid mo, Jay, Great Commission. And you begin to, ibagam ka dagi, Jay, kaduam, sister, doon no maminsan, intay gibunong tracks. Amen? Doon no maminsan, pasyalan natin yung ating kapatid na ganito, matagal nang hindi pumupunta. Diba, napakaganda? Na meron tayong part at nagkakaisa tayo sa gawain ng Panginoon. Amen? So it is unity of purpose and vision. So under that, number 2, it is unity in spirit and attitude. Unity is a spiritual principle that attracts God's powers, God's presence and power. Dito panagmaymaysa tayo kakabsat. Ket mga trakar, kaday jay bileg ken presensya iti Apo. Amen? It is not just what we do, but how we think and feel toward one another. Amen? At dapat maramdaman din yung katabi mo. Maramdaman din yung kasama mo na ikaw ay masaya. Masaya ba kayo? Amen? Maramdaman din yung katabi mo na ikaw ay grabe yung iyong pag-worship sa Panginoon. Pinapakita mo yung good spirit. Pinapakita mo yung good attitude. Amen? Hindi dapat tayo ang magiging hadlang sa paglago ng ating mga kasamahan. Amen? Hindi dapat tayo natutulog pagdating sa church. Nakaka-apekto yan sa katabi mo. Dapat ipakita natin yung good attitude. Bad attitude ruin a group or team. Amen? Makakasira sa ating kasamahan. Makakasira din sa ating samahan. At nakakasama talaga. Di ba? So attitude can make us or break us. Amen? Mahilig ako sa basketball, no? In a basketball team, one selfish player breaks the flow. Di ba? Dahil kita kunata yung buhaya. Wano kabukab. Di ba? Tama ba yun? Oo. Sinasarili niya. Oo. Buwakaw, oo. Nga, imbes ko pag siya'y guard, mga kapatid, no? Point guard, at may forward, at may center. Grabe, yung center, siya na yung nagdadala ng bola. Dapat siya lang yung mag-rebound. Kung may pagkakataon siyang mag-shoot siya, hindi siya pa yung nagdadala ng bola. Kasi may kanya-kanyang responsibilidad. Amen? Na iso nalat ta amin, iso tagdala, iso pa'y ag-shoot, iso pa'y tiwapan agsakdo ti danom, awanin na. Amen? Nakakasira.
So alam nyo naman siguro yung ibig kong sabihin, di ba? Attitude can make us or break us. Kaya nararapat lamang mga kapatid na gandahan natin yung ating spirit. Amen? Gandaan natin yung ating attitude. Alam nyo ang nagpapaganda ng attitude? Alam nyo ba? Yung sinimulan nyo kaninang umaga. Ano yung sinimulan nyo kaninang umaga? Ha? Devotion. Yan ang nagpapaganda ng ating attitude. At tignan nyo ngayon mga kapatid, kahit puyat kayo, talagang naka-smile kayo eh. Kasi anong nag-ayos? Anong nagpaganda? Yung ating journal, yung ating devotion. Amen? Malamang yung mga nakasimangot mga kapatid, hindi yan nag-devotion. Hello? Yung mga nakasimangot, yung pangit, ay, ang tagal naman. Mga pangit na attitude, siguro, yan yung mga hindi nag-pray. Yan yung mga hindi nag-devotion. Amen? Kaya napakaganda mga kapatid, pag nagsimula tayo sa ating devotion, papasok ka sa church, no? Amen? Nakangiti. Kinakamayan mo yung mga kapatid na nakangiti, masaya. Hindi yung nakasimangot ka. Amen? Malay mo mga kapatid, malay mo na yung nginitian mo mga kapatid ay may problema pala. Dina-encourage mo siya. Amen? Ako, by God's grace, no? Siyak dete, seryoso nga tao. Seryoso na. Amen? Pero, nung ako'y nasa ministry, mga kapatid, sa pamamagitan ng pagtuturo ng aking pastor sa Bible, sa mga preaching, unti-unti na-develop yung aking buhay. Kaya lagi kong sinasabi doon sa Claveria, hindi lang hanlang nga daytay ammom iti pagunyam, no, magmagnakad ta, no mapangka J-Market. Minsan ganyan kasi tayo eh. Nakangiti ka lang doon sa kakilala mo. Pagpagunyam lang, di am-ammom, nungar di mo am-ammon, nagsabat kayo awan man lang. Amen? Napakanda yung spirit na kahit hindi mo kilala yung tao na nakasalubong mo, hello, good morning. Diba? Pupunta ka sa market, mga kapatid. Good morning, ma'am. Good morning, sir. Mano detoy red nga tarungyo. Amen? So attitude. It is unity in spirit and attitude. Amen? Madadala natin yan sa church. Example, yung mga pagpunta natin sa mga necro. Diba? Necrological service, hindi lang tayo sumama doon na walang ginagawa. And praise God, meron tayong preacher's class, tinuturo yan sa atin. Diba? Pag nag-assist tayo sa mga necrological, mga Bible studies, anong gagawin natin? Hindi lang tayo nakatayo doon na parang estatwa. Amen? Meron dapat tayong participation. Napakasaya yung ganon, mga kapatid. Amen? That's why, teach your group to measure everything. Amen? By the grace of God. Next, number 3, Roman numeral number 3. The power of being one. The power of being one. Amen? Number 1, under kadeta, it multiplies our impact. It multiplies our impact. Piriin mo mga kapatid, pag sinabi ng ating senior pastor, mamayang hapon, mag-reach out tayo saan ba? Sa Kurokor. Mag-reach out tayo. Piriin mo, iisa lang ang pumunta? Meron bang impact yan? Kahit tama yung sasabihin mo na salvation, hindi ka mare-recognize ng tao. Diba? Walang impact. Pero,
Pag sinabi ng ating senior pastor, intay to, reach out to numalam, lahat tayo. Ay makikita ng mga tao, mga kapatid, yung palang lakad natin, kasla dete, agmarmarcha nga soldado, mariing dagita mat maturog, ni sino dagita. Diba? May impact eh. Pero pag iisa lang, mga kapatid, wala. Kahit tama yung sinasabi mo, parang hindi ka ma-appreciate ng tao. So that's the power of being one. It multiplies our impact. When we are united, our effectiveness increases. Amen? Tulad na lang, nakita nyo, nung pining natin, nung isang Sunday, di ba sabi ni Pastor, narinig nyo naman siguro, sabi niya, nakita nyo yung mga nag-choir, o kayong mga may desire na mag-choir, pag-pray natin na makasama kayo dito. Kasi kulang pa sila eh. Nung sinabi niya sa mga usher, yung mga usher, kulang pa tayo. Amen? Kailangan pa. At dapat ikadwada na kiti ushers, dagiti orchestra, dapat kadwada. Hindi lang sila. Amen? Yan ang ibig sabihin, mga kapatid. It multiplies our impact. Amen? Hindi lang yan. It releases God's favor. It releases God's favor. Gusto nyo ba ng blessing? Gusto ba natin ng blessing? Yes, lahat tayo gusto ng pagpapala eh. Anong sabi ng Bible? Psalm 133, verse number 1. Unity creates an environment where God commands blessing. Anong sabi ng Bible? Behold, how good and how pleasant it is for brethren. Magkakapatid tayo, di ba? Amen? Tignan mo yung sabi niya, how good and how pleasant it is for brethren to dwell together in what? Unity. Amen? So, mga kapatid, sikapin nating mabuti, mga kapatid, na makita natin, napakaganda pala ang impact pag tayo makipagkaisa sa gawain ng Panginoon. Amen? Dapat nga dito, ipaspasuli tayo, tibagbagi tayo. Walang mangyayari sa'yo. It releases God's favor. Tignan nyo, ang sabi ng Psalm 133, verse number 3. O tignan nyo, anong sabi niya? Yung last praise. For there, sabi niya, for there, the Lord commanded the blessing. Biruin mo yan. The Lord commanded the blessing. Tayo hinahabol natin ang blessing. Diba? Pero, pag ikaw ay makipagkaisa, makipag-unite, sabi ng Bible, the Lord commanded the blessing. Ni Apo Diyos ti mangibilin. Dagijay anya, dagijay blessing tayo, tibiyag tayo. Even life forevermore. Alam nyo yung mga blessing na yan, yung mga desires natin. Kaya baguhin mo muna, mga kapatid, yung iyong mindset. Ag makipag-unite ka, kada iti trabaho ti Apo, tapnon jay blessing ti Apo, ibilin na ket umayken ka, ibuyat na ken ka. Amen? Wala ka nang problemahin, mga kapatid. Iayos lang natin ang ating buhay. Diba? Pagdating sa blessing, mayaman ang Panginoon. Faithful ang Panginoon. Pero sundan lang natin yung mga bagay-bagay na gusto ng Panginoon sa ating buhay. The Lord commanded the blessing. Alam nyo, pag hinahabol nyo ang blessing sa buhay nyo, mapapagod kayo. Pag napagod kayo, baka huwag nyo nang ituloy. Ayaw mo ba na ang Panginoon, mga kapatid, siya talaga ang magkukuman ng blessing? Gusto natin, di ba? Amen? Simple lang. The Lord commanded the blessing. It releases God's favor. Wayaan na dagiti blessing. Amen? Kasla parang dam. Alam nyo,
anan every year, laging nababahang tugigaraw. Oo. Kasi katutudo na no kwa, aglalon no, agpalubos di J Dam, anyan, J Damon, Damdama. O basta J Dam, Magat Dam. Oo. No nagpalubos dati mga gate kakabsat, talagang baha ang tugigaraw. Di ba napakaganda din na ang Panginoon yung mga gate sa heaven, yung mga stock room ng blessing doon sa langit, bubuksan ng Panginoon, malulunod ka sa pagpapala. Amen? Kaya nga sabi ng Bible, mga kapatid, God, the Lord, commanded the blessing. Yan naman talagang gusto natin blessing, di ba? Pagpapala ng Panginoon, ito, gawin mo. Gawin natin. It releases God's favor. Amen? Oh, number 4. Roman numeral number 4. How to develop and maintain one mind. How to develop and maintain one mind. Number 1, pray together. Pray together. Noong meeting natin, in-emphasize uli ng ating senior pastor yung about prayer. Di po ba? Hindi tayo gagawa ng mga bagay-bagay para sa Panginoon at maging sa ating sarili kung hindi natin inuna ang Diyos. Amen? Pray together. Prayer aligns heart before it aligns our hands. Ibig sabihin, bago tayo magtrabaho, bago merong gagawin yung ating mga kamay, magpaturo muna tayo sa Panginoon. I-align muna ng Panginoon ang ating buhay. Kasi pag hindi na-align yung ating buhay, pangit ang kinalalabasan ng ating buhay. Katulad din ng isang sasakyan, pag hindi magandang alignment, mga kapatid, kahit bago, mag-3 months pa lang yung gulong mo, putput na yung loob niya, pero yung labas, hindi pa. Kasi hindi maganda yung alignment niya. Mapapagastos ka. Ganyan din tayo sa Christian life. Amen? Mahihirapan tayong gumawa ng mga bagay na para sa Panginoon pag hindi ma-align yung ating puso. Kaya napakaganda, uulitin ko, napakaganda mga kapatid, yung sinabi ng ating pastor sa atin, yung about daily walk with God. Doon may ayos yung ating buhay, may align yung ating buhay. Diba? So pray together. Amen? Pray together. Acts chapter 1 verse number 14. This all continued with one accord in prayer and supplication with the women and Mary the mother of Jesus and with his brethren. Before every event or services or outreaches, pray together as a team. Amen? Kahit ano pa man ang ating gagawin, pagsimula tayo sa mga pag-awit, pray. Amen? Mag-reach out tayo, pray. Naalala ko mga kapatid, nung kami po ay nagre-reach out doon sa pasukin. Kasama ko si Sir Rowell . Oo, siya yung aking father of faith. Oo. At alam nyo, team mo na nga nakaiyeryaak doon sa aming lugar mismo. Doon sa kababaan. Ako'y nag-aral sa mababang paaralan ng kababaan. Amen? Doon, every time nga mapan kami iti Sunday afternoon, meron kaming prayer altar . Kung maalala mo, Sir Ruel. Doon sa kanayjay bayog. Oo. Tapos adati talo nga poon iti kayo. Igid mismo ti kalsada. Doon kami nag-pray. Nag-pray every time na i-reach out namin yung lugar namin. At napakaganda mga kapatid, no?
Napakaganda na gawin natin yan eh. Meron tayong prayer altar. Amen. Na i-claim natin yung isang lugar. Lord, itong lugar na ito, ikaw sana ang magbigay. No? Iti puso kadagiti tattao nga maawatan da. Di ba napakaganda? So pray together as a team. Amen? Never start with activity only. Begin with spiritual alignment. Antayo lang nga, ag-start iti may isang aramid kakabsat. No diket, ag-start tayo kakabsat nga mangrugi ti prayer. Pray together. That's how we develop and maintain one mind. Number 2, submit to leadership. Amen? Sa ating samahan, hindi pwedeng walang leader. Alangan naman na lahat tayo leader. Meron ba tayong patutunguhan? Wala. Diba? Amen? Submit to leadership. Unity flows through order and godly leadership. Kaya nagiging maganda, mga kapatid, yung ating sistema sapagkat ang ating pastor, mga kapatid, sinusundan niya ang Panginoon. Amen? At sa pamamagitan ng kanyang pagtuturo niya sa atin, pinapaunawa, pinapakita niya kung saan dapat tayo lulugar. Amen? At dapat maintindihan mo na kung saan ka lugar, doon ka dapat. Kung doon yung tinuturo ng ating senior pastor, dapat doon ka. Hindi doon sa gusto mo. Amen? Anong sabi ng Bible? Obey them that have the rule over you and submit yourselves. For they watch for your souls. Amen? As they that must give account, that they must do it with joy and not with grief, for that is unprofitable for you. Sumunod tayo sa leader. Amen? Always communicate and updates. Amen ba? Oh. Sabihin natin, Pastor, ganito po yung kwan namin, ganito. Or kung may group kayo, sasabihin nyo sa kanya. Diba? Tapos, yung leader nyo, siya ang magsabi kay pastor. Hindi dapat yung may problema tayo, mga kapatid, hindi nalaman ng ating senior pastor. Always communicate. Lagi nating i-update ang ating senior pastor. Amen? Lagi tayong mag-report sa kanya. Amen? Don't make independent decision that go against direction. Huwag tayong gagawa ng mga desisyon na sarili natin na against doon sa direction natin. Amen? And then, number 3, deal with conflicts quickly. Deal with conflicts quickly. Unresolved offense destroy unity. Amen? So nga kakabsat, pag may mga problema, agad-agad. Hindi, han nga iti palabsan tayo iti makabulan. Tunokwan, nagroutingan kakabsat, di makkelan, nagrigat nga sibugan ti bomberon. Amen? Oh. Mahirap nang ayusin. Bakit? Sapagkat, noong maliit pa lang, hindi natin dinil. Hindi natin inasikaso, inayos. Or sinabi sa ating senior pastor. Deal with conflicts quickly. Amen? Lahat ng mga areas, kahit mga sasakyan, kung may sira, sabihin agad. Diba? Malay mo, hindi sinabi, mga kapatid, yung last na nag-drive, hindi niya sinabi na tanggal pala yung bearing niya, ginamit ng iba. Oh, disgrasya. Ganyan din ang mangyayari. So, deal with conflicts quickly. Amen? Number 4, put on the mind of Christ.
Put on the mind of Christ. Servant mind. True unity requires humility. At tandaan natin mga kapatid, if we plant humility, we will reap greatness. Amen? So, true unity requires humility. Tignan nyo mga kapatid, sabi ni Paul, doon sa Philippians chapter 1, verse number 1 to 5. O pagkilagay na lang doon sa verse number 5. Anong sabi niya? Let this mind, sabi ni Paul, let this mind be in you. Kinakausap niya yung church sa Philippi eh. Let this mind be in you, which was also in Christ Jesus. Dayti ko mga panunot, ket adda kumakmet kanyayo. Anya dayti nga panunot? Panunot ti humility, panunot ti servanthood. Diba? Let this mind be in you. So, servant mind. Amen ba? Oh. Like for example, mga kapatid, no? Kikita natin yung mga kasamahan natin. Kung sino pa. Alam niyo doon sa Claveria, ino-observe ko kung umangat na yung bilang ng mga nagpipilipinyana. Binibilang ko 'yan. Oo, every first Sunday of the month. Binibilang ko, baka mo't bumasbasit nagpilipinyana. Oh. Kahit mo makita, kastoy, 21 ko mati, nagpilipinyana. Idi, na minsan nga Sunday, nagbaling nga 19. Oh. Then, kita, ay, kastoy, ni kastoy na nagpilipinyana. Di kat baga akto. Diba? Dapat lahat tayo nakapilipinyana na dapat. Diba? Kayong mga babae lang ha. Langan naman na kasali kayong mga lalaki. Barong sa atin. Amen? Oh. So kung may mga kapatiran pa tayo, mga kapatid na hindi pa niya kaya, bumili, di tulungan natin. Di ba? Oh, ganun lang kasimple yan. Servant mind. Amen. Ay si ganito yung kasama ko. Oo. Nakita ko parang paulit-ulit yung kanyang dress, so bigyan ko nga. O di ba? Ang ganda ng ganon. Servant mind. Amen? So ganon. So put on the mind of Christ, and that is the servant mind. Amen? And then, lastly, number 5, focus on the mission and vision. Distractions divide. Vision unites. Ang ating mission and vision, mga kapatid, our agenda is Christ's mission. Yan yung Great Commission. Amen? Oo. Kaya alam nyo, napakaganda mga kapatid na lahat tayo, paglabas natin sa church every Sunday, kumuha tayo ng mga tracts. No, di mo pa kaya tagsulwining, kumuha ka lang ng tracts. Amen? Sabi nga ng ating senior pastor, ang unang ma-develop sa atin, yung burden. Amen? Yung burden. Hindi yung skill. Diba? Kung may burden ka sa kaluluwa, ikarigatam nga i-develop ton, deta, skill mo nga makisarita. Namuri nga tan, nalaing tayo kakabsat, awang mo burden tayo. Diba? So kailangan, ang unang ma-develop sa atin, yung burden natin. Kaya dapat mga kapatid, lahat tayo, mga kapatid, lahat ng HBBC family, lahat tayo mga kapatid, yan ang ating misyon. Amen? Soul winning, discipling others. Amen ba? Wala dapat maiiwan na believer. Lahat tayo lumago. Amen? Lahat tayo maging epektibo. Lahat tayo mga kapatid ay makipagkaisa dito sa layunin ng Panginoon sa atin as a church. Amen? So when God's people think the same way, walk the same direction, and carry the same heart, nothing shall be impossible. Amen?
yung ating dream, mga kapatid, hindi sa ating sarili, para sa ating Panginoon. Amen? Together. So nga, ti challenge ka kabsat, nuhan tayo pa nga, no, dadapay lang dagiti negative. Yan ti pampanunot tayo. Complain ka kabsat. Nakita yung matan nga nagpintas, iti makipagmaysa. Amen? Tayo kailangan verse, Psalm 133 verse number 3, the Lord commanded the blessing. Kasano na nga ibilin dagiti blessing, no, datayo makipagmaysa. Amen? Together we strive to grow and abound in Christ. Amen? Amen. So thank you. Thank you. God bless us all. Praise the Lord. Pambira. Okay ba? Can you hear me? Ayos? Teka. Amen. Naririnig, naririnig. Grabe, ang dami natin Praise the Lord. Okay. Teka, ayusin natin. Teka, thumbs up kayo kung naririnig nyo ako. Thumbs up para makita ko. Very good, very good. Okay, I was listening and joining on along at praise God, Pastor Dennis, napakagandang message. Actually, mga kapatid, totoo yung sinasabi ni Pastor Dennis na dapat nagre-report at nag-update ka sa pastor. And I really appreciate that kasi parang kay Pastor Berden, si Pastor Dennis, basta Lunes na, Monday, magsasubmit na yan sa akin ng report. Pastor, ito yung attendance po natin sa Claveria, yung attendance natin sa Sanchez, at ito yung mga concerns, ganyan, magsasubmit ng report. Tapos isasubmit niya yung proposal. Pastor, may sira yung MB. Papalitan natin yung gulong. Ganyan. Pastor, pupunta kami sa Apari this week. Titignan namin yung sitwasyon doon. Napakaganda na maganda yung masipag tayo, pero mas maganda na marunong tayong gumalaw na we are a team. Di po ba? Kasi yan, si Pastor Ber masisipag yan Pastor Dennis masipag. Pero ang na-appreciate ko, yung sipag nila na ilalagay doon sa teamwork or unity. Kasi kung masipag naman tayong lahat, pero kanya-kanya, wala namang iisang direksyon, wala ring patutunguhan yung sipag at galing natin, mga kapatid. Kaya bilang pastor, palagi kong sinasabi yan, yung report nyo sa mga care group leader. Kasi nagbi-build up ng unity yung mga ganyang sistema, mga kapatid. Nagbi-build up ng teamwork. Ulitin ko kasi pwede naman yung masipag tayong lahat. Pero, diba, mas maganda na may unity at direksyon yung ating ginagawa. Kaya, bakit naririnig ko yung sarili ko dito sa Zoom? Kanina wala naman. Yan, okay na. Amen. Amen ba, mga kapatid? Oo, kaya nung sinabi ni Pastor Dennis, sabi ko, totoo, tama. Kaya yan, maganda, mga kapatid, na nag-update. So, it's good na nagpa-participate tayo doon sa pagsasubmit ng journal. Mga kapatid, pambira. Alam nyo, ilang pastor ang nagtatanong sa akin, paano nyo nagagawa yan, pastor? Sabi nila, kasi biruin nyo, pati mga bata at pati matatanda, remarkably, nagsasubmit talaga ng journal. Nakikiisa sa ating mga ginagawa. Sabi ko, unang pastor,
ipinaunawa ko kasi na ito para sa kabutihan naming lahat. At tama naman, di ba? Oo. Kaya naintindihan nila yon. Kaya yon, nagsasubmit. Kaya yung mga hindi pa natuto na mag-submit, mga kapatid, sa journals, ganyan, hindi naman para sa akin yan, kapatid. Para sa inyo yan at para sa ating lahat. Amen po ba? Oo. Praise the Lord. Kaya thank you, Pastor Dennis, na ito yung inimpress ng Panginoon sa iyo na ibahagi. Kasi talagang ito ay very timely na mapakinggan nating lahat na member ng HBBC Family and Ministries. Kasi ang iba-iba, ang dami natin, oh. Tinitignan ko dito, ipakita mo nga yung Zoom. Pakita mo nga yung lahat. Grabe. Oh. Ipakita. Yan. Kita mo, oh. Mula Tugigaraw. Grabe, oh. Oh, hanggang Lasam. Apari. Kita mo? Claveria. Grabe, ang dami nyo sa Claveria. Oh, pasukin, puno rin kayo Pero maraming na late. 'Di ba? Tapos Lawag. Wow. Tapos diyan sa main kasama ang Bintar at Sarat at Paway. Oh, yung Dingras pa natin. Tapos yung mga families natin sa abroad. Kita mo 'yan. 'Di ba? Oh, sa Hawaii, California. Aba, talagang nakakatuwa at nakaka-bless sa Panginoon na gumakilos ang Diyos sa pag-unite sa atin at yung ating response sa kanyang kagustuhan tayo ay makapagkaisa, mga kapatid. Amen? Kaya bilang panghuli, muli Pastor Dennis, praise God. Wonderful message. Palakpakan natin si Pastor Dennis. Adani Juan. Sister Alon. Parating na kasi yung mga bisita natin dito. Oo, parating na. Marami sila na pupunta ngayon. At pag-pray nyo po, may baptism tayo. Praise God, answered prayer. So, as I close, bilang inyong senior pastor, may I tell everyone na ang value at worth ng ating church ay hindi lang po nakikita sa facility. Magaganda ang mga facilities natin sa totoo lang. Hindi lang nakikita sa mga magagandang programa. Ang gaganda ng programa natin. Alam niyo kung saan nakikita ang totoong worth at value natin sa ating pagkakaisa. Kasi aanin mo ang magandang building, magagandang programa, mga equipments, kung wala naman tayong pagkakaisa. Walang kwenta, mga kapatid. Kaya, again, pwede tayong magkaisa sa maraming bagay. Nakikiisa kayo sa barangay, good yan. Tumulong kayo, maglinis, ganyan. Nakikiisa kayo sa eskwela, dapat lang. Kasi ang pangit ang Kristiyanong hindi marunong tumulong. Nakikiisa tayo sa trabaho. Pero for the balance, dapat mas nakikiisa din tayo sa gawain ng Diyos. Pagkat ito po yung may lasting impact sa mundong ito at sa pangalawang mundo. Amen? Gusto ko yung sinabi, teamwork makes the dream work. Everybody say that together, go. Teamwork makes the dream work. O, ito yan. Yung dream, sa Panginoon po yan. Bilang pastor nyo, yun ang lagi kong tinitignan, Lord, ano bang nasa puso mo? Ano bang gusto mo, Lord? Ano bang nasa isip mo, Lord? Kasi hindi ko sarili to Steward lang ako ng Diyos. Under shepherd lang ako ng Panginoon. Ang dream sa Panginoon, yung teamwork, sa atin yan, mga kapatid. Kaya ang Diyos may dream para sa atin, kaya dapat tayo tutunan natin ng teamwork. Praise God. Salamat, Pastor Ber, sa napakaganda. Habang pinapanood ko kanina yung yung pag-MC mo, sabi ko, wow, nagle-level up si Pastor Ber. Palakpakan din natin Palakpakan din natin si Pastor Ber Marunong na rin siyang magpasakalya, mag-intro. Umagaling ang lahat Praise God. Oo, yung song leader. Kaya, kapatid, tuloy tayo. Ayan, parating na yung mga bisita natin at magsisimula na rin kami dito ng service. Kaya, salamat. Okay? So, yung mga in charge ng lansa, ni Pastor Dennis at Pastor Vera, busugin natin sila mga kapatid. Amen.
Okay, so natutuwa po ako na makita kayong lahat, lalong-lalo na ang Diyos na makita ang ating pagkakaisa. Salamat sa mga kapatid sa Tugigaraw, Brother Rocky, Ma'am Lilia, we'll see you soon. Kita-kita tayo ha, February. Diyan po kami ng 16, 17, so let's have time na makapag-fellowship tayo ha. Okay? So God bless. Thank you very much and to God be the glory. Amen. Praise the Lord. Oh, so sabihin pa nga natin ng minsan yung quotation ni Pastor Dennis, teamwork makes the dream work. That's very true. And you know what? It is all by the grace of God and praises to His name that ang gawain po ng HBBC ay tunay nga po na nakikita yung bagay na yan. Yung unity, yung pagkakaisa po natin sa mga maraming aspeto and everything. And we praise God for our God-given leader, our senior pastor. At minsan pa ito ay napatunayan, hindi lamang po sa gawain ng HBBC, kundi sa mga malalaking gawain. You still remember National Baptist Day? Oh, praise the Lord for that. And I know and I believe that in every small unity that the people of God is doing in His church through the leadership of our pastor is just a preparation for a bigger work, kabsat. So nga, instead of yung sarili natin ay inilalayo natin doon sa kabuuan ng HBBC, ay kinakailangan dapat ay ilapit natin at kinakailangan higpitan pa natin ang ating pagkakaisa para sa gawain ng Diyos in support to the leadership of the HBBC. And thank you also, Pastor Proby, for that great encouragement to each and every one of us to keep on going. And again, Pastor Dennis, thank you. May the Lord continually use your life and your family for His ministry. Now, yung activity at yung gawain po natin mamayang hapon ay just ma-update na lang po kayo through our care group leaders or doon sa mga group chats natin. Alright? So that perhaps after the service in Singapore, our pastor, our senior pastor will update us what will be our activity this afternoon. Amen? Alright, so praise the Lord. Okay, let's all stand up. Let's have our closing song. Sir Well, please. Thank you po, Pastor Provi. Iti kinasidag mo ti Apo, taga po kadayta, kut umas asidag kampay mo iti Apo. Kantaan tayo kakabsat, I have been blessed. On the first verse now. When He moves among us, all that He does, all of His mercy and all of His love, the bed of a riser, right every day, even this world could never contain. I have been blessed. Warm in the winter, flowers that spring, laughter of summer, the changing of leaves, food on my table and good place to sleep, books on my back and shoes on my feet. I have been blessed. I have been blessed. That's so good to me. Precious are His thoughts of you and me. No way I could count them. There's not enough time. So I was standing for me so high. God has been good, so good. I have been blessed. Arms that can raise, a voice that can talk, hands that can touch, legs that can walk, ears that can listen, eyes that can see. Oh, I went to
Amen. Been good, so good. I have been blessed. Amen. Amen. Were you blessed? Praise the Lord. Let's pray. Panginoon, muli kami po'y nagpapasalamat sa inyo, Panginoon, sa matagumpay na serbisyo. I pray, Lord, that may you please continue to help us, Lord, sa aming narinig. Naway maging blessing sa amin at sana ma-evaluate din po namin ang aming buhay, Panginoon. Yung mga kakulangan po namin, yung mga bagay na hindi po kaaya-aya po sa inyo, Panginoon. At may ayos po namin ang aming buhay. At salamat, Panginoon, sa aming senior pastor, sa kanyang leadership. I pray, Lord, na tulungan niyo po siya. Ganun din po, Panginoon, yung ministry doon sa Singapore ngayon, yung mga first-time guests at mga magbabaptize po, Panginoon. At kayo po ang patuloy na magtrabaho sa aming buhay sa mga ministry, Panginoon. Thank you, Lord. In Christ's name we pray. Amen. Amen. Praise the Lord. I repeat, mga kapatid, just wait for our senior pastor's further announcement with regards to our activity for this afternoon. Amen? Alright, sa mga nakasama natin sa Zoom, sa mga Facebook, and lahat-lahat po who joined us this morning, ng mga sanctuaries po natin at outreaches po natin, thank you very much for being with us this morning. And may the Lord bless us all. And we are all now dismissed. God bless po. Shake hand one another.